So, hi guys! It's me again, your Ateng Hanna. Kung bago ka dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga darating ko. So, for today's vlog, gusto ko ulit mag-tutorial. Gago! Ang gagawin natin tutorial ngayon kung paano gumawa ng tablet na dapat natin matutunan kasi yan yung unang nakikita ng mga nanonood sa atin. Yan nakikita nila. Galing mo! Parang interested pa sila sa video na doon natin lalagay yung parang doon natin maaakit yung mga manonood. So, kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. See you later, guys! So, ito na nga ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. So, pupunta tayo. Punta kayo sa pinag-editan nyo ng mga pictures nyo. Ang ginagamit ko is PixArt. And then, ito yun. Ito yung pwede rin kayo mag-download nito kung ito na lang gusto nyo gamitin. Tapos, itong plus na kapitin gusto nyo siya. Yan. Ayun yung mga photos nyo. Mamimili kayo dyan kung anong gusto nyo gawin. Thumbnail na sa video. So, ang pinipili ko is ito. Yan, may ads na ganyan. Tapos, exit nyo lang yan. Ayun na. Siyempre, may rotate na. Ayun, kasi ako gumawa. Tapos, pupunta kayo dito sa tool. And then, crop. Tapos, hanapin nyo lang yung size ng YouTube para sa sakto sa. Yan, iyan mo lang dyan. Depende sa inyo kung gano'n gusto nyo. Kayo mag-a-adjust nyo. And then, i-click nyo itong check kapag okay na yung gusto nyo. Ganyan. Marami sa dito stickers. Pwede na yan. Ilalagay ko ng text. Siyempre, ilalagay nyo kung ano yung nakapaloob dun sa videos na yun. So, ang ilalagay ko Pano, Gumawa. I-check nyo siya kung gano'n mo. At yan, pwede nyo siya yung edit. Yan. Yan, pwede nyo yung edit. Then, ito yung color. Siyempre, mamili kayo dyan. Yan. Mamili ka rin dyan kung anong gusto mo gamitin. Yan yung lahat. Madami kang pag-pipilian. Ngayon, lagi ko kasi ginagamit ito. Color is black, pero hindi siya makikita kung ito yung gamitin siya. I-ibayin natin. Yan. Siyempre, depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng sticker. Nandiyan naman siya.
So, lalagyan ko pa siya ng text ulit. Ayan. Ang ilalagay ko naman is lalagay ko naman. Ano kayo maganda ilagay? For free, yan na lang. Ito yung iba. Diba yung ibang app may bayad? Tunay. Yan. Para alam nilang for free lang. Yan. Tapos i-adjust ko ulit siya. Na lang ulit, and then pares ng kulay niya. Adjust ko siya kasi hindi magkasya. Ayan. So, ayan, ibababa ko pa siya. So, dapat ito yung malaki kasi ito yung talaga yung pinakatapos. Ayan, ito lalagay ko siya sa baba. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng sticker kasi may space pa siya. May mga bayad din yung ibang sticker dito, pero syempre pipili natin walang bayad. Ayan. Wait natin, dahil mabago ang signal. Kung may bayad na lang lumalabas. Mag-search na lang tayo ng emoji. Yan. So, ito na lang. Yung may heart sa gilid. Bagal na signal, diba? Galing mo! Ilalagay ko siya dito sa taas kasi may space pa nga. Kita ba? So, simple lang kasi ako gumawa. So, ganyan lang siya. Then, i-check nyo siya kapag okay na yan. Gusto nyo na yan. Tapos, ayan. Itong anong to. And then, may ads na papasok na ganyan. So, hintayin nyo lang siya. And then, X.
Tapos ayan, nag-save niya lang sa save. Siyempre sa gallery. Tapos done. So ayan, titignan natin kung nasa gallery na ba natin. Ayan, ganun. Ayun na siya ang ating thumbnail. So, thank you. 75 years later. So, yun nga guys, nakita nyo na kung paano gawa ng thumbnail na in-screen record ko para masundan nyo siya step by step. So, kung nagustuhan mo yung video na to, i-like mo, i-share mo, and syempre subscribe mo ako and click the notification bell. At marami pa akong tutorial na ibibigay. Lahat ng natututunan ko gusto ko i-share ko sa inyo. Next naman, kung paano siya ilagay sa pinaka-picture nyo, yung thumbnail na yan. Kasi mayroon kong i-isa, kung lahat ituturo ko sa isang video, parang napakahaba naman, diba? So, sana nagustuhan nyo yung video na to. Kung nagustuhan nyo, please like, share, subscribe, and click the notification bell. Hanggang dito na lang tong video na to. See you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching!